mamaya yung sa download sa akin. Okay lang, pwede niyo isama yun eh. Check ko later. Check ko lang kung ano yung message. Oh, ano pa rin ba? Oh, M. Welcome sa aming episode 26. For our daily updates, last Saturday po ay nagkaroon po ng activities sa mga team leaders po ng Madrid. So, nandyan po yung examination and chart presentation. And majority of them ay nakapasa naman. Pero yung ilan, nako, may remedial kayo. So, good luck sa inyo. Okay, so our work tip of the day ay imagine your end result. Simple lang siya gawin. Actually, advisable siya every time na may gagawin kang isang task or project, lalong-lalo na kung challenging ang mga projects na yun. Nakakatulong ang pag-imagine mo dun sa magiging resulta para madagdagan yung gana, yung motivation sa trabaho. Lagi lang natin tatandaan, syempre, if motivated tayo, mas ganado tayo magtrabaho, mas nagiging maganda yung resulta ng ating project. So, okay? So, always imagine your end result. And dapat positive. Okay, so ang live question po natin ngayong araw nito ay galing po kay Miss Jessa Apostol ng Pangasinan. At ito ang iyong katanungan, Miss Jessa. Hanggang kailan ba magtitiis ang isang tao, kahit na sobrang sakit na? Malawak ang iyong question, Jessa, pero gusto ko pa rin siya sagutin. Sa tingin ko, ganito siya. Ito yung advice. Una, kailangan mo malaman kung ano ba yung intention mo or intention niya. Kung ito ba ay para sa ikabubuti mo or para sa ikasasama mo. Ngayon, kung ito ay para sa ikasasama mo, kailangan mo na kaagad tigilan yun. So, unang beses na nakaramdam ka ng sakit, na nakaramdam ka ng ibang bagay, kailangan mo na kaagad tigilan. If masama nga ang intensyon or pangit ang intensyon. Pero kung ang intensyon naman ay para sa ikabubuti mo, or ikabubuti ng lahat, kailangan mo ito tanggapin. Normal lang sa atin masaktan eh, lalong-lalo na kung ito ay ang katotohanan. Hindi kasi natin matanggap minsan ang katotohanan eh. Example na lang, gamitin ko na lang yung example sa isang relationship. So isang mag-boyfriend at isang mag-girlfriend. Nung naghiwalay sila, si girl, hindi pa rin mawala yung nararamdaman niya dun sa guy. Ngayon, 3 months, 6 months, 7 months, 1 year na nakalipas, mahal pa rin niya yung lalaki. Ngayon, at hindi niya kayang tanggalin yung pagmamahal niya sa lalaki. Bakit? Kasi nga, pag tinanggal niya yun, masasaktan siya. At ayaw niyang masaktan. So, ang ginagawa niya, nandun pa rin yung pagmamahal niya, kahit na wala nang return. So, bakit ayaw niya tanggapin yun? Ayaw niya tanggapin yung katotohanan. Kasi nga, ang katotohanan ay ang pinakamasakit. Okay. Pero, pag nagawa mong malagpasan yun, mas gagaling ka, mas giginhawa yung pakiramdam. Ngayon, ibabalik ko naman dun sa intensyon ng iba o intensyon mo. Kung ito ay para sa ikabubuti mo, kailangan mo kailangan mo tanggapin yung sakit. Parte yan ng trabaho, parte yan ng buhay. Ang pinakamasakit, ang magmumold sa'yo para mas maging magaling. At pag nagawa mo yun, Jessa, sinisigurado ko sa iyo, mas giginhawa yung pakiramdam at makikita mo kung ano talaga yung intensyon at yun ay para sa iyo. Okay? So, tanggapin ang pinakamasakit dahil minsan, actually madalas, yan ang totoo at yan ang para sa ikabubuti mo. Okay? Yun lang. Sana nakatulong ako, Jessa. Okay guys, so ano pa bang hinihintay ninyo? Please post your live question and Nego question of the day. And who knows, baka yan na yung susunod na maging content ng videos namin, okay? So, yun lang. Maraming salamat. Bye-bye.